Good morning guys, ako nga pala si Nad's Kitchen. Ngayon po, samahan niyo po ako sa pagluluto ng paksiw na tulingan sa gata. Yon. Bali, papakita ko po sa inyo kung paano pagluto nun. Panibagong dish na po ngayon ang lulutuin ko. Ito po, pakita mo nga direct yung ating lulutuin ngayon. Ayan guys, siya 1.5 kilo. Ayun. Tsaka pakita natin. At tsaka nga pala, siyempre gagamitan po natin ng sangkap na ito po. Kaya gagamit po tayo ng bawang, luya, sibuyas, paminta, at saka pampalasa, pamintang buo, pamintang durog, ayan po yun. Tapos, siling pula, yung manghang guys, at saka siling green, yung siling panigang kung tawagin. At saka, kamyas. Kamyas po gagamitin natin sa pag-ano natin. Pero lalagyan po din natin ng suka mamaya. Konti lang po. Tsaka ito, kamatis. Siyempre, di mawawala ang ating gata. Guys, kung makikita nyo po, dalawa po yan. Ayan guys, ito na po siya. Baliwain na po natin. Malaki to ah. Bali ngayon, uubra kaya itong itak ko na to. Medyo matigas to. Yan. Ganda ng laman niya guys oh. Pulang pula siya. Medyo sariwa pa. Ayan. Ayan guys. Tapos na po natin siyang mahiwa. Hinugasan ko na po siya. Bali, i-assemble na natin siya dun sa kawali. Yan. Yan. Lagay ko muna luya. Para po, mamaya, hindi siya masunog sa ilalim. Hindi siya dumikit. Tapos, bawang. Sasama ko na rin ang bawang. Yan. Sibuyas din, konti. Yan. Tapos ngayon, ilalagay ko na ang ating tulingan. Yan. Para di lang po siya dumikit, kaya linagyan ko ng ganun. Tapos, lalagyan natin ulit siya ng bawang. Sa ibabaw naman guys ha. Sa ibabaw naman. Yan. Busin ko na to. And then luya. Luya ulit. And then sibuyas. Yan. Tsaka kamatis. Sa ibabaw guys. Kamatis. And then siyempre yung kamyas. Lagay ko ng kamyas ha. Tapos siling haba. Ayan. Ayan, lalagay ko na yung pula. Pula. And then yung green, konti lang muna ilalagay ko. Konti lang muna guys ilalagay ko ha. Yan. Lalagay tayo ng pamintang buo. Yan. And then pamintang pino, maglalagay din tayo. Yan guys oh, pino. Maglalagay tayo ng asin. Yan guys oh. Lalagyan natin ng pampalasa. Yan, okay na yun guys. Tapos tatakpan na natin siya. Tatakpan muna natin siya ng siguro mga 30 minutes. Yun, tatakpan ko na guys ha. Ayan. A few moments later. Ayan guys,
Nakalipas ng 30 minutes, buksan na po natin to. Tingnan natin siya. Ayan. Tuyo na po. Bali, ilalagay na natin muna ang pangalawang gata. Ito po yun. Lalagyan po natin siya ng pangalawang gata. Ayan. Pwede na siyang ilagay, guys, yung pinakaunang piga. Ayan po. Ilalagay ko na. Ayan natin, guys, yung sili. Yung kaganina na tira, sinabi ko sa inyo kaganina na hindi ko muna uubusin. Ilalagay ko na po siya sa ibabaw. Yan. Tapos yung siling haba. Yan, buo. Ayan, guys, tapos hindi ko na siya tatakpan, guys, kasi yan ang sikreto para lumapot siya. Kasi kung tatakpan nyo siya, magtutubig yung gata, guys. Hindi na magki-creamy siya. Yun pong sikreto sa pagluluto ng... Ayan, guys. Bali, titikman ko na siya kung anong lasa. Kung matabang ba o tama na. Guys, medyo matabang. Mag-add po tayo ng patis. Tansyahan lang, guys. Ayan. Okay na po yun. Creamy na. Ayan, guys. Tingnan natin. Ayan, naiga na siya. Ayan. Napakasarap niyan. Kanin. Ayan, malapot na siya, guys. Medyo nagmamantika na. Pwede na to, guys. I-plating na po natin. Papatayin ko na. Ayan na, guys. I-plating na natin. Napakasarap na. Okay, guys, ito na po, titikman na po natin siya. Ayan, bali ito po. Ayan. Tingnan nyo. Titikman natin, guys. Masarap nito sa kanin. Kaso lang, di ako kumakain ng ano eh. Nag-diet po ako eh. Ayan, guys, oh. Talagang malikit talaga yung ano, yung gata niya sa laman ng ano, tulingan. Ayan. Tara, guys, kain tayo. Napakasarap. Ang niya tama lang. Yan, guys, oh. Hap. Yung paminta niya, saan ko siya? Ang bango. Yung kamyas, masim-asim na may alat ng konti, yun. Panalo. Sarap. Diba napakadali lang lutuin? Tsaka sa tulingan naman, kahit maliliit siya, ang sikreto nun, alam ba, bibili po kayo sa palengke. Pag bibili kayo sa palengke ng tulingan, ang ginagawa pinuputol po yung buntot, pinapalipit kasi nakakalason. Hindi po totoo yun, guys. Kasi po, ang sikreto po nun, pag maayos lang pagkakaluto nyo, hindi po nakakalason. Hindi po nakakalason po yung tulingan. Kaya lang po nalason sila kasi kinain nilang hindi pa ganong luto, hinapkok nila.
Yun po yun, ang sekreto nun. Kaya na ano, kaya kung bibili ng tulingan, halimbawa, sa palengke, bibili po kayo, puputulin mo doon. Huwag niyo po putol kasi pipilipitin po tapos hihilahin. Sayang po yung laman, nahihila po yung laman dun sa pinakadulo eh. Huwag niyo po ipaputol, hindi huwag po kayo maniwala doon. Basta lutuin niyo po ng maayos, hindi po nakakalason yun. Yan yung ito guys, oh. Laki ng buntot nito, at saka malaking tulingan to. Mga 1.5 kilo. Malaki to guys. Hindi po siya nakakalason. Kahit dito parte, kainin ko yan. Wala po, hindi po nakakalason yun. Hindi po totoo yun. Huwag po kayo maniniwala ron. Ayun. Tsaka nakita nyo kung paano ko niluto guys. Simple-simple lang, di ba? Healthy pa kasi isda. Baboy kasi manok, nakaka-high blood. Ito hindi. Kahit yung gata, kahit sabihin ng mantika, hindi po nakaka-high blood yun. Basta yun guys. Hanggang dito na lang po ang video ko. Huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe and don't forget the post bell button. Yun. Tsaka lagi niyo po akong para lagi po kayong updated sa mga lahat ng video ko. Kasi marami pa akong ipapakita sa inyo at mga sorpresa sa pagluluto po ng mga ulam. Ayan guys, marami pong salamat. Nagaway po kayo.